na natin itong gyoza nila. Hey mates, welcome aboard and I am your next destination. For this vlog, tara na't bisitahin natin o kamustahin natin kung ano na nga ba ang lagay ng tinaguriang The Red Light District dito sa Philippines, ang Malate. Ngayong araw, para sa ating next destination, tara na't samahan niyo akong maglibot at mamasyal dito sa tinaguriang The Red Light District ng Pilipinas, ang Malate. Bisitahin muna natin ang Our Lady of Remedies Parish o mas kilala bilang Malate Church. Napakaganda ng simbahan na ito na may ihahalin tulad sa mga lumang simbahan ng Iloilo at Cebu. Sa gilid lamang ng simbahan na ito ay may makikita ka ng mga kainan at mga bar. At dito nga matatagpuan ang Paddy's Point. Kung dati napakasigla ng area na to, ngayon, sarado na ang Paddy's Point Malate at iilan na lamang sa mga kainan dito ang bukas. Originally, ang bar na to ay Cowboy Grill, pero ngayon nag-iba na ito ng pangalan at under renovation pa. At dahil sikat sa ating mga Pinoy ang mga sanggipsalan at Korean restaurant, maraming mga sanggipsal restaurant na makikita dito along Remedios. Parin na lang, Shima. Karamihan sa mga bar dito ay sarado na, katulad na lamang nitong King of the Night. And nandito na tayo sa sikat na Remedios Circle. Dito makikita mo na buhay pa naman ang nightlife dito sa Malate. Pero kakaunti na lamang ang mga taong namamasyal dito. Kung dati puno ng mga tao ang area na to at karamihan dito ay mga foreign national. Ngayon, karamihan sa mga nag-ooperate na lamang dito ay mga restaurants and coffee shop. Nakakalungkot lang isipin na sobrang dami nang nawalan ng trabaho dahil sa mga nagsaradong businesses na epekto ng COVID-19 pandemic. Naaalala ko dati dito sa food park na to, madalas kami mag-chillax at tumambay para makinig ng live music. Pero ngayon, sarado na rin ang food park na to.
Karon lang, libot yan eh. Grabe man itong ano, mama ko ito. Dati sa area na to matatagpuan ang sikat na comedy bar na The Library. Pero bago pa ang pandemic ay nagsarado ito. Ngayon, dito na matatagpuan ang sikat na Pares House, ang Jim's Pausok. The Library, hindi sa una, di ba? Oo, man ko na. So guys, since nagutom kami, kakaikot dito sa Malate, nakahanap kami ng isang sikat na ramen house dito sa Malate. They not only serve the best ramen dito sa Malate area, but also napaka-affordable ng ramen house na to. Na-feature na rin to sa Pop Talk, and they serve ramen for only 100 pesos guys. So napakasarap ng ramen daw nila dito. First time namin titikman yung ramen house na to, and we'll try kung masarap nga ba. So at this point of time, makakapanayam natin ang may-ari ng ramen house na to, ng Eras Ramen House. So eto siya guys. Sir, ano yung masasabi mo sa ramen house nyo? Ay, kasama ko pala to guys, hindi pala to may-ari. So guys, tara kain tayo. Yung in-order namin guys is yung ramen set. So meron ditong tantan mien. So ito siya guys. And then meron ditong gyoza. And then yung fried rice na guys. Yan. So tara guys, kain tayo. Oishi. Tikman na natin itong gyoza nila. Masarap siya guys, napaka-ano niya, napaka-peppery. Malalasan mo yung pepper. Then, ito fried rice na guys. Masarap din. Wow. So, sobrang sulit na nitong ramen set guys. Kasi 120 lang. Meron ka ng ramen and then meron ka ng fried rice and gyoza. And na rin dito guys, yung food daw nila dito is galing talaga ng Japan. So kaya kuwang-kuwin yung lasa ng, ng Japanese na ramen talaga. And kahit sobrang affordable ng ramen nila dito, doon sa loob guys, may mga Japanese talaga na pumupunta dito para kumain ng ramen. So this is highly recommended guys. Bukod sa affordable, napakasarap ng food nila. And very accessible guys kasi nandito lang siya sa Malate District or the Red Light District dito sa Manila. And very accessible. Nasa Maria Rosa Street lang siya guys. Yun malapit sa Rabon Sister Meat. Wow. Saan ka makakakita ng ramen guys na 120 lang?
with gyoza and fried rice na. So yan guys, naubos na namin yung food namin and sobrang sarap guys and very affordable. So sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko guys, please do like, comment, share, and subscribe. And hope enjoy kayo dito sa pagbisita natin sa Malate or the Red Light District ng Philippines. And this is That's Destination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye!